I will see that. Yes, And sir. yeah, there we go. Yes, guys, episode 50. My goodness. Here we are right here. You're watching and listening to Who the Heck Are We on the Globally Ballin Network. Well, take note that you can catch all the episodes of Who the Heck Are We on Spotify and on YouTube. Don't forget about that. And while you're at it, please subscribe and hit that bell button to get notified about the other shows of the Globally Ballin Network, which includes that one, the Globally Ballin podcast presented by Aaron Aronson. It talks about different sporting news here and around the globe. We also have 5 Minutes With, which is an engagement with athletes breaking down film, going deep in their plays in the game. We also have volleyball with Hang Time with Denise Tinsay, who talks about 100% volleyball, whether it may be beach or indoor volleyball. Well, you got to tune on that podcast. And also, if you want to go make a trip down that Philippine basketball memory lane. We got an eternity of basketball with Noel Zarate, Charlie Cuna, and Sid Ventura. By the way, this episode is brought to you by Chops to Go, tender, yummy chicken treats with crispy chips on the side. And make sure to visit their branches in SMB Kutan, SM South Mall, and SM North EDSA. And of course, thank you very much, Guts Apparel. Get your biking polo shirts, corporate and sports uniforms from them. And our uniforms, yes, this one made by Cuts Apparel. Thank you so Woohoo! much. We are sporting our official gear right now, Claudia and Claro. My goodness, we are in uniform right now. Debut for uniform. So, ayun. Yeah, 50th debut. episode, sakto nga pala. And then we have a great guest. I'm excited. I can't wait. Yes, Yep. Claudia, you're very excited right now. Am I excited Pabigat na right ng now? Of pabigat ng mga course. guests natin eh. Yeah, it's we've been having pretty much good guests, Yeah. from sporting from billiards to was it sportscasters to Mm-hmm. Formula 4 drivers. So Yeah. and a female volleyball player. So Mm-hmm. Jay, I think you could introduce the next guest for Who the Heck Are We? Yeah, the thing right here is we had Bienve Marañon, a newly naturalized Filipino, a national team player already. But we are about to continue this national team theme because we have right now is the national team head coach of the men's volleyball team right here. It's also the head coach of the NU Bulldogs men's volleyball team. Please welcome Coach Dante Alinsunurin. Yes, magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-invite niyo sa inyong programa. Thank you. Nice, Hi, Coach. Coach. Hey, Yes Coach. po. Coach, long Okay time po. no hear. Kamusta naman, Coach? Anong pinagkakaabala Ah, natin ngayon? Bukod sa nami-miss natin ng Ngayon, volleyball. ayun, bali sakto rin na pagkatapos ko ng mag-retire nga, nag-aalaga ng mga bata. Yun ang ginagawa ko ngayon Oo. talaga sa araw-araw. Very worthwhile yun. Sarap ng laki ng mo na you're spending all your time right now with your family. Of course, we all know that you were a part of the Philippine Air Force and just recently retired, Coach Dante. No, Yes po. recently retired. So ang buong title mo na is Retired Technical Sergeant Dante Alinsunurin. Yes sir, tama sir. Ganda pakinggan. Pero Coach, ayun nga, we are curious kung paano ba yung naging journey mo papunta dito sa volleyball. I mean, how were you like during your teenage years? Una, siyempre, nag-start kasi ako, naglaro ko sa Adamson University. Diba? Habang naglalaro ko sa Adamson University, bali, siguro nang pagdating ko ng third year college, tamang-tama merong tryout ng national team. Napabilang ako doon sa national team. Then, dahil din sa kulangan din sa, alam mo yun, sa budget, niyaya din ako ng mga team ko na sumali sa Philippine Air Force at mag-enlist. Yun, doon nag-start talaga yung pagiging yung coach ko habang naglalaro ko sa Adamson. Minsan nangyayari parang nagiging playing coach sa team namin na sa pa-training kami nagpapatrain kasi na ako yung nasa national team, ako yung may experience na nakikita talaga yung mga laro, yung ginagawang training sa national team. Kaya doon talaga nag-start. Parang ang nangyari, habang naglaro ko, yung coaching ko, unti-unti din nagigain ko eh. Then, natapos yung playing year ko, parang yun. Tapos ang playing ko, sabi ng coach ng Adamson, sige, dyan ka muna, mag-train sa amin habang hindi pa tapos yung pag-aral mo,
habang nag-aaral ka, tumulong ka sa amin as a coaching staff. Doon, yun yung medyo nag-start talaga yan. Okay, so parang yun yung destiny mo kasi kahit naglalaro ka pa lang, you were already in line to Yes. become a coach, a volleyball coach. My goodness. But just curious, was volleyball your first sport ever? Your first love talaga? Or was there something else? Ano sir, bali, talaga, pag sa school talaga, volleyball lang nilalaro ko. Pero pagdating sa lugar namin, sa probinsya, sa barangay, nagbabasketball ako. Pero during my college days, no, talagang sinasali nila ako sa mga inter-engineering, ganun. Kasi sa engineering course ako. Alam mo yun, parang nakita nila lang matangkad ako, na mataas akong tumalon. Alam mo, parang parang tuwan-tuwa sila sa akin na halimbawa, medyo lamang na kami, mga 2 minutes na lang, ibigay sa akin yung bola, tapos pinagdadank nila ako, pinagdadank. Alam mo yun, paikot-ikot na lang. Salit na parang nakita nila na si coach ako ay nagdadank. Parang tuwang-tuwa sila kahit natatalo yung team nila. Parang ganun yung naging tapos nagiging player din ako dito sa province din namin. Kinukuha din ako ng iba't ibang barangay para import. Parang guest player nila po sa basketball. Okay, Claudia, iba talaga pag athletic no? Of course, I mean, Coach Dan, I mean, you played, you said intrams, no? Sa basketball. Yes. Well, you know, in terms of playing in volleyball tsaka basketball, yung skills mo ba, were you able to hone that as a coach as well? Yung coach, yung skills na... Yes, syempre. Doon ko naman talaga nakuha kasi habang naglalaro ako, habang may sinasabi yung mga coach ko, alam mo yun talagang pinapakinggan ko sila, inoobserbahan ko kung ano ba yung ginagawa nila, ano ba talagang gagawin. Then, nung bandang huli, na-realize ko na parang, okay, ganito lang pala yung ginagawa nila. Dapat ma-adapt ko step by step kasi kailangan kong dumikit lagi sa mga coach kasi gusto ko marinig yung mga sinasabi nila para malaman ko kung ano talaga yung ginagawa. Then, habang naglalaro ako napapatunayan ko, tama nga si coach, ito may pala yung ginagawa. Habang na-realize ko talaga ay, okay, ganyan talaga. Dapat talaga yung gagawin. Dapat ganito, dapat ganyan. Parang talagang pumasok sa isip ko talaga na bandang ulis maging coach. Okay, Coach, what was your first day of coaching? I'm sure it wasn't really, was it really in NU? Or did you coach mga maliliit pa lang? Bali, kasi nung, di ba, time na nasa Adamson ako, natapos na yung playing year ko, nag-assistant coach ako sa NU. Pero sa Adamson, parang coaching staff lang na sinasabi nila para matuloy-tuloy ko yung pag-aaral ko, tulungan mo kami na tulungan yung volleyball. Then, the same time, naglalaro din ako sa Air Force and sa national team. Parang ganun yung nagiging setup. Tapos biglang meron akong break na sa Adamson, na meron kaming season doon na parang ako na yung assistant coach pero ako na yung pinapaupo ng head coach namin. Ako na yung tumatayo talaga. Naging maganda yung performance namin kasi naging sumama kami sa Final Four. Diba? Parang naging ganun sitwasyon. Hanggang sa kinuha nila, natapos na yung contract ko doon, tapos na rin yung pag-aaral ko. Nag-graduate na rin ako ng Adamson. Then, medyo maganda yung medyo magpagday nangyari kasi may isa na akong teammate na nasa Air Force na nagko-coach din sa NU na nangyari is umalis siya, pumunta ng States, ako yung nirekomenda niya para mapunta sa NU. Doon nagsimula yun yes. Sige, go ahead, Coach. Doon nagsimula yung coaching mo. Coaching ko. Bali nangyari doon, kinuha nila ako as assistant coach pero naging 1 year, nag-head coach ako ng women's sa NU. Okay. Yes. Ito, I have several questions, but one question, no? What's your actual coaching philosophy? Alam mo, yung sa philosophy ko gusto ko lang talaga na yung ma-adapt ng mga bata kung ano yung mga na-experience ko. Then ang gusto ko lagi is yung tipong hindi lang hindi lang sa pag-exercise sa paglaro pati yung kanilang pag-aaral din, and then yung magiging buhay nila pagkatapos nilang maglaro at mag-aaral po. Basta yun lang yung nagpo-focus na ako doon na kailangan nila na talaga na matutunan kung ano yung everyday life. Kasi ako lang lagi kasama ng mga bata kasi matagal silang nahiwalay sa parents nila. Either hindi sila nakakauwi or siguro yearly lang or either 3 months o 6 months bago sila makauwi sa probinsya nila. Kaya ang sinasabi ko lagi is kailangan kong
matuto yung bata na hindi lang sa paglaro pati sa buong pati sa buhay nila. Wow. I've heard of student athlete, but this is the first time I've heard of a student coach. Ako rin. Right? Student athlete, I've heard that many times. I was a student athlete. I think all of us were. But a student coach, first time kong medyo narinig yun, coach. So Yes. that's a big accolade for you. Claro? Kita nila siguro yung eye ni coach for mentoring players, Yeah. I guess. But for you, coach, during your playing career, when did you see na, pwede pala ako maging coach? Kasi siguro may eagle eye ka for X's and O's at ayun, magaling ka mag-mentor and mag-motivate ng mga players. When did you see, siguro, coach, may specific moment ba sa game or with the team? Basta parang nung time na nag-national team ako, 'di ba? Parang ang nangyari yung coaching staff kasi ng national team before is umiikot lang lagi sa sa FEU, UST. Alam mo yun, doon lang nag-iikot sila, Kami sa Adamson lang na nung kinuha nila ako na every time na magiging madidisband yung team, nandun pa rin ako kahit sino yung umupong coach, mapa UST, mapa FEU. Kinukuha pa rin nila ako. Then yun nga, sabi ko, bakit ko kailangan kong matutunan ko ano yung mga tinuturo nila sa akin. At para pag hindi na ako naglalaro ay kailangan kong mag-coach. Parang yun ang pumasok sa isip ko, parang alam mo yun na ito pa rin ang ginagawa nila, bakit hindi namin ito nagawa dati nung naglalaro ako. But ito pala yung dapat gawin ngayon, dapat parang gano'n, alam mo yun na kasi minsan ang hilig kasi ako alam mo lagi ako nag-observe sa ginagawa talaga ng mga coaches ko. Either mga teammate ko, yun nga, parang na-adapt ko talaga yung mga ganung sitwasyon na ito lang pala talaga dapat ang gawin. Diba? Maging observe sa lahat ng ginagawa para matutunan mo lahat yung gusto mo mangyari. But about that, coach, ikaw ba yung believe sa sarili na, magaling ako, alam ko na magaling ako mag-coach or I have that certain skill? Or sila ba yung nag-realize at in turn, doon ka nakakuha ng confidence? Paano pa siya? Bali naman, sa akin ang nangyari, hindi naman totally na ganun. Parang, noong una, parang inahalitunan ko sila sa akin kasi magaling akong player, pero naabutan ko sila naglalaro. Pero nung bandang huli, parang hindi pala dapat i-confirm mo yung sarili mo dun sa mga bata or either kailangan talaga is kung ano talaga yung para sa mga bata, di ba? Ituturo mo talaga. Kung ano talaga yung basic or skills na pwedeng mo ito sa bata, isituro mo. Hindi masyadong kino-compare yung sarili mo sa mga bata para yung coaching mo is mga talaga. And then, coach, how about yours? Yes. Siyempre, yung sa pagko-coach naman, parang ang nangyari is bigla na lang dumating kasi yung pagkakataon nga na student coach, then nabigyan ng chance na, diba, na nasa national team ako, nasa Air Force ako, na lahat ng liga ng dati ng volleyball is kami nag-champion. Siguro yun na rin nagbigay sa akin na, kailangan mo lang, kung man yung mo, ibahagi mo sa mga player or mga bata na dapat matuto sila. Parang yun na naging sa akin. Tumulak sa akin na para mag-coach din. And then, before I pass it to Jay, coach, how about yung identity or style mo? Pinattern mo ba after your mentors in Adamson? May exact person there, either head or assistant? Hindi. Bali, halo-halo talaga eh. Coaching staff ng FPU, coaching staff ng UST, then sa national team, then sa Adamson. Parang alam mo yun, parang nag-collect lang ako ng kung ano talaga dapat ang gagawin ko. Then yun, nag-minds talaga ako sa rito na ito yung gagawin ko. Hindi ako kukuha ng mga bagay na alam kong na-experience ko na hindi tama para ituro sa mga player mo. Parang gano'n lang, mostly talagang ginawa ko. Nag-collect sa bawat coaches na nag-handle sa akin. So parang buffet, no? Eat all you can. Yes. Lahat masarap. And then, ayun, therefore you have Coach Dante. Tama. Well-mannered, well-experienced. Ayun, Yeah. Di ba? Yeah. Jay? Tapos, Yes, meron Coach. pa nun. Pagdating pa ng gabi, kausap ko yung wife ko. Tatalo kami kasi yung wife ko, mas volleyball player din. Nag-SEA Games din siya na Yes. 2001 SEA Games, bronze medalist din. Kaya kami, parang alam mo yun, lagi kami nagtatalo, bakit ganyan. Hanggang sa alam mo yan, kung ano man yung napapag-usapan namin, inisip ko na mas tama to, ito gawin namin. Parang moron, nirealize ko talaga kung ano yung dapat kong gawin talaga pagka-coach ko.
Isn't that fun? Parang volleyball all day, all night kayo since your wife is actually, yun nga, forgot to mention that your wife's a SEA Games medalist in that matter. Pero Coach, matanong ko, ano yung position nyo nung naglalaro kayo? Sa Adamson ako, bali middle ako. Then, nung sa national team ako, ginawa nila akong opposite. Mhm. Then, yung sa Air Force naman, middle nga laro kaya. Okay. So, ang hirap nun kasi you were, especially in your time sa Air Force, you were coaching on one side and at the same time, naglalaro ka din, if I'm not mistaken. Di ba? Talagang nagkasabay yun. Pero, while you're playing, you're in a position na ikaw yung atake, ikaw yung mag-execute. Kasi, from what I imagine, if you're a coach, then magpe-player ka, ang position mo dapat si coach hitter. Kasi you'll distribute the offense, you'll know how to distribute the offense eh. Pero, ano yung dynamics nun? Pag kailangan ba may switch ka na, ay teka, magko-coach ako, ito yung diskarte ko. Pag magpe-player ko, ito yung diskarte ko. Paano yung dynamics nun? Unang ginagawa ko lang talaga parang ano lang, yung basta pag nag-coach ako, focus lang ako sa pag-coach ko, then pagdating sa player ko, di ba, ini-experience ko lahat yung kung ano yung tuturo ko sa mga bata. Parang ako adapt sa nangyayari sa laro ko, then yung pagtapos ng laro namin or either magko-coach na ako, tsaka ako sa ibibigay sa mga bata. Then, yun lang, parang gano'n lang ginagawa ko hanggang sa, yun nga, may hangganan din naman. Kasi talagang nung bandang huli, kahit kaya ko pa maglaro, talagang ang ginawa ko, nag-stop ka rin akong paglaro kasi nag-focus ako dun sa pag-coach ko talaga. Pero no wonder you could slam that. Kaya mong mag-dunk ng basketball very easily kasi middle blocker ka. Di mo na kailangan ng buwelo para makatalong ka ng mataas, di ba? Yes, Claudia, go ahead. Yeah. You know, Jay touched on something yung maganda in switch on, switch off as a coach and then turn into a player. What about the mental aspect? Because iba ang mental toughness ng coach tsaka mental toughness ng student or sorry of a player. How do you switch that? Yung skills, madali, pero yung mental aspect, that's hard. So how do you do that? Sobrang. Kasi, di ba, ang mangyayari niyan is maglalaro ako. Minsan may time nga dyan na same league, di ba? Air Force versus NU Championship. Nangyari yan sa siguro 2014 National Games. Di ba? Parang gano'n na, alam mo yan, parang kinukulit nila ako talagang sila. Sobrang pinipilit nila akong marali yung team namin. Pinipilit nila akong i-block kasi yun nga, pinagdalos sa sobrang kumpiyansa na namin sa paglaro namin sa Air Force. Sobrang talaga, tiwala na kami sa isa na kahit konting practice lang, 1 week, 2 weeks, nakaka-deliver kami, nakaka-champion kami noon. Pero yun nga, pag switch kasi sa mentality talaga, sa sinasabi mo is parang kailangan mo lang talagang maging focus kung nasaan ka. Then pagkatapos ng kung ano man yung next na gawin mo is mag-focus ka ulit doon. Parang, kasi syempre, same event naman volleyball lang naman diba? Parang coaching to player lang naman or player to coaching lang. Medyo parang medyo mabigat pero talagang sinasabi ko na parang kailangan mo lang mamili. Doon talaga ako mamili na parang kunin ko na yung pagiging coaching ko. Coach, pinagalitan mo ba sarili mo? Asap. Hindi naman. Parang siguro pag hindi ko magawa yung gusto kong mangyari, di ba? Minsan, lagi lang akong bumubulong. Okay. Sa sarili ko. Ganun lang. Ganun lang ang ginagawa ko. Na bakit di ko magawa to? Anong gagawin ko? Tapos anong gagawin ko? Parang ganun lagi. Laging kinakausap ko yung sarili ko para kahit sa pagko-coach, ganun din ang ginagawa ko. Ano dapat ang gawin ko? Ito na yung sitwasyon dapat. Ano pa dapat ang gawin? Kaya laging nag-observe and ano man yung pwedeng mangyari and adjust talaga. Yung pressure sa'yo siguro is high. Yes, syempre naman sobrang. Pero yun nga dahil sa yung parang kumpiyansa ko kasi sa sarili ko na dito pa lang kasi tinuturo ko na nung practice pa lang Siguro pagdating sa mga game kasi parang parang nagpa-practice pa rin kami. Then kung ano man yung talagang kakayahan ng mga bata, sinusukat ko then tsaka ko sila nilalaban talaga. I want to hear more. Sige, Claro. Coach, tapos eventually segue to maybe where people know you more now sa NU ata. How did you end up working for NU
And then, ayun, eventually, coach, may sariling empire ka na dun, winning your titles. Empire. I like that word. Empire is the word. Tama. That's the word. That word, Claro. Yun lang, bali, ang ginagawa ka lang talaga. Sige, coach. Go ahead, coach. Go ahead. Ayun. Yun lang, hindi naman, parang ginusto ko talaga yung sitwasyon na nung time na unang champion namin sa NU, di ba, nag-champion kami ng 2012. Then sabi ko, itutuloy ko na to. Then kailangan naming sipagan kung ano man yung pwede namin gawin para ma-maintain namin talaga yung either mag-champion or lumaban ng championship. And sana magtuloy-tuloy yung ano man yung kinakatayo namin ngayon sa NU. And then, before I pass it to you, Jay, coach, kamusta yung maturity mo as a coach by then? Kasi UAAP, high pressure, all sticks, kailangan mag-deliver. So, kamusta ka na by then as your development? Because you delivered, of course, coach. So, ngayon, lang naman, at least magpiyansa na ako dun sa kung ano may sistemang hinahawakan namin ngayon sa NU. Ano yung programa namin ibinibigay sa mga bata na alam kong nasigurado na makiklik lagi tuwing UAAP. Diba? Parang every time talaga na yung kumpiyansa namin dyan sa ginagawa naming programa sa NU, sobrang taas. Kasi, meron kaming may international exposure kami, mga ganyan. Tsaka hindi kami tumitigil ng kung ano ba yung meron kami, di ba? Kailangan namin na mag-aral, ano pa yung pwede namin gawin, ano pa dapat ang gagawin namin sa susunod na UAP, and susunod sa mga taon na para makuulit namin yung championship. Oh, Jay, sorry. Can I add more question to coach about NU? Coach, and then I know a bit how you guys work and behind the scenes, outside of the court. How important siguro yung mental aspect ng game para sa mga players and for you, mga coaches, simply relaxing or proper mental preparation para sa game. How important is that, coach, sa buong program mo now? Sobrang importante yun kasi during practice pa lang talaga, doon na namin talaga binubuhos talaga yung talagang paano i-push yung mga bata, paano namin sila hanggang saan sila ang level nila sa pagkalim mo, kahit sa mga ginagawa sa mga cardio or mga strength conditioning namin, sinasagot talaga namin ng bata doon pa lang, during practice pa lang. Kaya yung sa mental aspect na talaga sobrang importante sa mga bata. Kasi diyan natin malalaman during game, lalabas yung sitwasyon na kung ano man yung ginagawa nila sa practice na ibinibigay nila yung todo sa kanila sa 100% or 120% sa practice, sigurado lalabas sa game, during game yan. Should. Yeah. Piggybacking on that. So, yung mentality niya during the practice, it produced result because ang naging resulta nga nun, that 2012 championship with NU, correct? Yes po. Tapos nag-back-to-back pa. Wow. Oh, yes, nag-2013 pa. I just wanna know yung motivation. Ano yung naging motivation? You won 2012, I mean, di ba? So, ano yung naging motivation ng mga players, the coaching staff or the entire team in general, pati yung mga your team managers back then, yung mga sponsors yun, what was the motivation? Because that time, parang, lalo na sa UAAP, it's really the most difficult part of winning the championship is repeating it. Ano yung motivation? Ang naging motivation namin doon, siyempre, nag-start yan sa management din. Diba? Sa management namin, SM to National University. And ang lagi lang namin na ginagawa doon, ang lagi ko lang sinasabi sa Fairytale yung na hawak na natin to, wag na nating bitawan pa. More on paalala lang lagi sa mga player na wag na natin bitawan kasi binigay na sa atin, diba? Binigay na sa atin, wag na nating ibigay pa sa nila. Although nung mga panahon na yan is bumaba kami, pero pinipili talaga namin mag-champion ulit. Nagka-resulta naman, pero basta ang always lang sinasabi po, ulit-ulit sa mga bata, hindi na natin bibitawan. Parang more on nagkasalita lang ko sa nila, then yun lang, talagang tulong-tulong lang sa ginagawa namin.
And I have to ask this because we're talking about the AOAP. Then 2014 came, that one hell of a team formed by Coach Oliver Almagro and Ateneo, where they had Mark Espejo. I think they already got Tony Koifman that time. Yes. Diba? Can you talk about that championship rivalry that lasted for 3 years, for 3 straight years, if I'm not mistaken? But Yes. I'm sad to say you were on the other side. You were, for lack of a better term, on the losing side of that rivalry. Can you talk about that Ateneo NU men's volleyball rivalry nung panahon na yon? Yun, sobrang saya. Kasi alam mo yung tipong nangyari dun sa sitwasyon na yun, na yung pang grand slam kasi namin nun, ano pa rin, intact pa rin kami. Di ba? Intact pa rin team namin. Medyo, yun nga, medyo nag-relax kami. Although parang, alam mo yun, medyo nakuha namin yung back-to-back eh. Parang yung pang grand slam namin, parang, alam mo yun, parang ang nangyari sa amin is nagmumaba talaga yung performance namin. Although, naging transition kasi na rin yun eh. Pa-transition na rin sa mga bata na pinapasok ko na para pamalit sa kanila. Yung during rival naman namin talagang sobrang dito talaga nag-start yung yung sabihin natin yung volleyball is umangat yung pagdating sa men's team. Kasi halos talagang kaming dalawa yung Ateneo yung nasabi natin na nag-start ulit ng makilala ulit yung men's team. Sobrang hirap kasi sobrang sitwasyon namin na pinipilit namin, although kasi kami ni Coach Oliver, bago siya naging Ateneo kasi siya yung head coach namin sa NU. Yes. Ng 2 years. Then nung nawala na siya, ako na yung ginawang head coach. Then nga, although parang ang nangyari is talagang basahan kung ano yung pwede namin gawin, ano yung pwede naming adjustment na mangyayari sa loob ng court. Then, yun nga, medyo natuwa rin kasi naging maganda yung resulta ng laban namin kasi nga, mas tumaas yung level ng men's team dito sa Pilipinas. Then, yun nga, nakilala na kami. Then, yun nga, buti ng bandang huli, medyo nakuha ulit namin. And sana magtuloy-tuloy pa ulit talaga. Yeah, I'd like to mention, Claudia, we had Coach Oliver Almagro in the show too. Yes. Ay, pala, no? Yeah, we did. We did. Go ahead, Claudia. Yeah. No, Coach Dante, so ano yung scorecard nyo ni Coach O? Ang scorecard namin ni Coach O, bali, lamang sa akin kasi, bali 3-1 lang kami. 3-1. So nakanalo ko ng isa, siya 3. Tama ba? Yes. Hindi, bali nanalo ko sa 4. Bali pang forfeit na dapat niya nung nag-champion ulit kami. So you won. You give him the forfeit. Yeah. Yes. Pero friends kayo ngayon, di ba? Friends kayo ngayon ni Coach. Yes, Friends naman kayo ni Coach O. Yan. Shout out to Coach O. Gusto ko bang bumawi, kaya lang lumipat na siya sa babae eh. Ay, oo nga. Oo nga, no? Yeah. Siguro, oo nga, no? So hindi na pwede. Well, Pero naman, wala pa problema ni Coach Oliver kasi may kaibigan naman kami yan. Yung pinagsama naman namin nung coaching staff niya ako is okay naman talaga. Medyo mga yung problema lang pero okay rin kami. You know, Coach Tans, you created a maganda yung team mo sa NU. You know, what Jason nag-back-to-back then you beat also Coach O. What do you look for in a player? Paano yung recruiting style mo in terms of looking for a player? Yun yung sa recruit kasi namin talaga alam mo yun, bago kami halimbawa meron na kaming team na nilaban talaga. Unti-unti kumukuha na kami ng mga nanggaling ng palaro, diba? Nag-scout na kami kung sino yung player na dapat ipalit. Pero hindi naman kami basta-basta kumukuha. Siyempre, ang importante sa akin talaga yung height ng player eh. Parang gano'n ang ginagawa namin. Pag nakita, meron nagsabi sa amin na, Coach, may matangka dito. Yan, pupuntahan namin, scout namin, kakausapin namin. Titignan namin yung laro. Parang, ang ginagawa ko talaga is parang hindi naman ako nag-iipon ng maraming team. Kung ano lang yung kailangan ko for the season, then ano pa yung kakailanganin ko sa susunod. Parang, hindi ako yung lahat kayo magaling, kukunin ko. Hindi, kung ano yung kailangan ko, bilang para sa team. Kasi, sa volleyball kasi, hindi naman like basketball na yung 14 players na nagagamit mo, na ikot mo. Sa volleyball, hindi mo pwedeng gawin yung lahat ng players mo, papalaruin mo. Kasi limited lang yung yung substitution, di ba? Totally talaga, magko-concentrate ka lang talaga doon sa
hindi naman concentrate, di ba? Pipili ka talaga na kung sino yung player na pwede mo ipalit dun sa mawawalang position. Wow. Yes. That's pretty difficult rin, ha? To... Yes, kasi mahirap kasi hindi mo alam na pagpili mo, kala mo okay na, pero ay, hindi pala siya pwede. Parang, yeah, for that position, di ba? Yes, kuha ka na naman, parang gano'n. Kaya sobrang ingat namin dyan. Sobrang talagang, kasi lahat ng coaching sa ko, nag-national team, Coach Dong, and Coach Jesse. Kaya talagang alam na, hindi naman alam, pero medyo may lamang kami ng konti pagkuha talaga sa recruitment talaga. That's Siyempre yung supporter rin ng school. Kasi hindi mo naman siya minsan makuha kung, di ba, kung walang support talaga ng school and managers. Before I get back to Claro or Jay, no? Coach, that you di ba, basketball and volleyball have tall players. I mean, that's a given. How do you change the mindset of a tall athlete to play volleyball rather than basketball? Sa atin kasi ito sa Pilipinas, hindi parang hindi mo siya pag matangkad, pipilitin mo siya maglaro ng basketball. Parang sa amin kasi kung sino lang yung alam namin na yung mga bata ay yung matangkad doon naglalaro ng volleyball o gano'n, kukunin lang namin. Hindi yung tulad sa basketball na papipiliin mo siya o hindi. Kasi pag gusto na basketball, hindi mo talaga siya makapunta sa volleyball talaga Kaya ang ginagawa lang namin, parang nag-scout lang talaga kami kung saan may matangkad na bata na alam mo na naglalaro ng volleyball. Kasi sa position namin, sobrang late na kami. Halimbawa, may matangkad na player, basketball player siya nung high school, tapos pipilitin mo siya yayain mo siya mag-volleyball. Medyo magiging late na yung transition niya para magamit mo siya sa paglaro. Baka graduate siya sa pag-aaral, pero tsaka pa lang siya mag-aaral ng basket. Ganon. Kasi kailangan talaga... So, kailangan from the start pa lang? Yes. Either hindi naman masyadong high school, di ba? Mag-start na ng second year, or first year. Like Brian and Kim Malabunga, third year high school, sila nag-start. Okay. Yan pala secret ni Coach. Yeah. Alam na natin. Pero, piggybacking to Claudia's first question kanina about recruitment, and then you mentioning Brian Bagunas. Now, you met him in high school. Now, we all know where Brian Bagunas is right now. And I believe that we haven't seen the peak of Brian Bagunas. I just wonder what happens in between. Doon sa development yan, ano yung magic na ginawa ninyo? Minsan kasi, alam mo yun, nagdidepende din sa bata Kasi yung bata sobrang motivated sa background niya. Kasi galing sa ganitong sa probinsya, diba? Then kinuha namin pinapasok na namin sa kanila na parang mag-aral ka dito para makapagtapos ka ng pag-aaral. Then yung national team kasi huli na Saka yung maging sikat siya. Importante kasi sa mga bata talaga yung pinanggalingan talaga. Kasi doon sila mas na-motivate kasi nga medyo sa hirap ng ginawa nila. Then yun na lang, hanggang sa pagdating sa school, tinutulungan na lang namin sila. Ina-adapt nila kung ano man yung sinasabi namin sa kanila, then nakikinig naman sila. Then, syempre, ano pa rin, dahil din sa ginagawa namin exposure din sa kanila, international, di ba? Like yung sa NU, every year, bago kami mag-UA, meron kaming international training camp. Doon talaga yung mga bata naging tapos sa tulong din ng mga manager namin, lahat ng bahay kasi parang pagkain, 'di ba? Parang pinipilit ng manager namin na kumain sa masasarap na restaurant para yung bata maging alam mo yun, mangarap na sa susunod dito yung kakain. Parang alam mo yun, yung parang laging mind na motivate sa lahat ng ginagawa. Like sa Japan din habang nagtitrain kami, sila talaga yung pinapabili namin ng ticket, sila yung bahala. Basta gusto lang matuto sila na ma-adapt nila then mangarap talaga sila. Parang yun talaga naging namin sa mga bata. Sa tulong din namin ng team manager namin. So there's the vision na binibigay nyo doon sa mga players. Kaya ngayon, si Brian Bagunas, minsan nag-aaya na lang yan, manggagaling na Malabon, magbabike hanggang Tagaytay. So ganun yung ginagawa niya ngayon. Pero Coach, magbe-break lang tayo saglit. We just have to acknowledge
ang aming mga contractual obligations right here. So we just want to remind our listeners and our viewers that you are watching and listening to Who the Heck Are We on the Globally Ballin Network. You can catch all the episodes of Who the Heck Are We on Spotify and on YouTube. And while you're at it, please subscribe and hit that bell button for new videos and notifications to get notified on the other shows of the Globally Ballin Network, which includes the Globally Ballin podcast hosted by Aaron Aronson that discusses surface level views of supporting news here and around the globe. And you can also catch on the Globally Ballin Network 5 Minutes With, which breaks down films and plays from the athletes themselves. You got Nico Salva on one of those episodes, so better catch out. Kasama rin natin sa Globally Ballin Network ang Hang Time with Denise Tensai. Purong volleyball ang usapan. Well, malay natin, marinig ko din si Coach Dante sa Hang Time with Denise Tensai. And of course, an eternity of basketball with Noel, Charlie, and Sid. Perfect for that trip down Philippine basketball memory lane. And a reminder, once again, this episode is brought to you by Chops to Go. Tender yummy chicken treats with crispy chips on the side. And make sure you visit their branches at SM Bikutan, SM Las Piñas, South Mall, and SM North EDSA. And of course, thank you very much, Guts Apparel. Get your biking polo shirts, corporate and sports uniforms from them. Our uniforms are made of Guts Apparel. Claro Manzano, thank you very much for Guts Apparel. Pero Claro, go ahead. Coach, just to wrap up your, let's say, collegiate coaching experience. So yung secret ba yung pagkain for Brian Bagunas? Baka may secret sauce kayo doon, Coach. I don't know. No, sir. Baka may... Wala naman. Basta vision lang yung lagi namin na sa mga bata. So, vision talaga. So, Coach really, as a motivator and someone's able to really push his players. But, Coach, just to wrap up, before we ask you about your legendary SEA Games stint, pag nagko-coach kayo ni Coach O against each other, kamusta yung chess match? Kasi, ayun niya, Coach, alam na niya yung tricks mo and the other way around. So, kamusta to? You know, ina-anticipate mo yung next move niya. At the same time, si Coach O, ina-anticipate din niya yung next move mo. So, kamusta yun, Coach? Nakaka-stress ba? Alam mo, pagkatapos talaga ng game, sobrang sakit ng ulo talaga eh. Kasi, then, yan ha, kung ano man naging resulta ng game na yon, sigurado pagkatapos nun, pag makuya ko sa bahay, iniisip ko pa rin ano yung dapat gawin. Lalo na nung tatlong season na yon, na kung paano ko talaga siya matatalo ulit. Talagang anytime na parang kahit nag-drive ako, iniisip ko talaga kung anong gagawin ko, anong pwedeng gawin, dapat gawin. Papunta sa practice, ganun din. Babalik ako sa Air Force, iniisip ko pa rin kung paano gagawin. Then, yun nga, hanggang sa sobrang, kasi alam mo naman si Coach Oliver, sobrang energetic yan sa pagdating sa coaching niya. Nung bandang huli, hindi ko na lang siya tinitingnan para, alam mo yan, para makapag-focus na lang ako sa kung ano yung ginagawa. Minsan kasi pag natingin sa kanya, lalo ako nawawala kasi. Parang may kasamang, alam na, parang ganun lang. Pero yun nga, medyo masaya naman nung bandang huli. Pero nakabawi din ako sa tagal-tagal na yon. Pero may mga time talaga na during our 2 championships sa kanya talaga sobrang nangihinayang ako doon ng sitwasyon na alam ko na kami dapat yung na-champion, pero so nga, medyo kinulang kami, pero nandun na yon. Sabi ko na kailangan talagang mag-improve talaga every day talaga. Coach, so when you win, wala na yung sakit sa ulo. Okay ka na? Wala na. Okay na. Wala na. Winning. Dante. Winning cures. Okay. Medyo masarap na yun. Nakakainom pa ng medyo malamig na alam na. Yun. Yun yung gusto ko. Yes. Yun yung inaabalan natin. Yes, sir. So, may detalye na tayo sa secret kay sila Brian Bagunas. Ayun pala. Yes. Minention mo lang, Coach. Okay. So, to pass to Jay. Coach, SEA Games. Naka-silver kayo. Legendary moment caught on TV. Pero ano yung expectations niyo heading into SEA Games? Baka medyo mataas since may home court advantage nga. Tapos ayun, Coach. Podium finish. One of the top. Mm-hmm. Sa sitwasyon na yun, alam mo, nung tryout pa lang namin, alam mo yun, parang may lahat ng players, lahat ng gusto namin
kunin, nandun, parang kinakausap ko sila na sobrang dami na tryout na yan, sobrang, kinikilabutan na ako. Sabi ko na, biglang nasabi ko na lang sa mga player na, oras na natin ng men's. Dapat tayo naman. Kaya, kailangan natin na, papasalamat ako sa kanila na, dapat tayo naman ang makilala ngayon. Hindi na yung tulad ng, sorry sa women's, parang yun ang laging motivation ko sa sarili ko na, dapat men's naman yung makilala sa Pilipinas. Parang paulit-ulit din ako sinabi ko. Then yun nga, nung nakuha namin yung mga players namin na gusto namin, then ang gusto talaga lang namin mangyari is makapasok talaga sa top 4, then bronze medal talaga. Kasi naglaro ako ng SEA Games matagal. Never ako naka-medal diyan. Never kami nakapasok ng Final Four. Talagang may chance sana dito sa Pilipinas noong 2005. Akala namin bracketing. Ang nangyari is parang round robin na lang. Tapos 5 lang. Kaya yun, pang-5 pa rin kami. Medyo mabigat talaga yung labanan sa men's. Yeah. Mabigat, sobrang bigat. Ito lang sa women's talaga. Talagang isa lang ang talunin mo, may medal ka na. Pero sa men's, sobrang bigat. Kaya yun nga, ang sinabi ko lang talaga sa players, makapasok lang tayo ng Final Four, then bronze medal lang. Medyo sinuwerte nung nakuha namin nga. Siguro talagang kung ano man yung nasa puso namin nung tryout na yun talagang namotivate kami lahat na dapat kami naman ng makilala dito sa Pilipinas. Yes, ng pansin. Coach, how long were you, was that your first time to be a national coach? Yung SEA Games as a head coach, yes. Pero nung nakakaraan, kinuha nila akong assistant coach, pero hindi pa kami natuloy. Yung time ng Amihan tsaka Bakwiz. Yes. Okay. Kung remember niyo yan. Okay. Yeah. Okay. Pero And then, ganun lang. But then you became head coach, tapos nag-podium pa. Podium finish pa kayo. Yeah, yes. Di ba? Siguro rin dahil na rin doon sa pagkapanalo namin sa ASEAN University Games kasi kami na-champion din doon. Represent ang NU na dapat maglalaro din kami ng championship ng Spikers there. Pero mas napili namin yung sa Asian University Games. Yeah, I remember watching that SEA Games. Kasi I was part of the Gilas. So we would watch since habang nanonood, pinapanood namin sa my phone, yung mismong camera, nagsishake yung buong stadium. Feeling ko yung buong ultra mahuhulog. Yes. Ano ba yun? Diba? Like, oh my gosh, it was shaking. And Coach, coming into the SEA Games, you mentioned earlier in your answer, fourth finish, okay lang. How did you find your players? And then what was your parang philosophy for getting into that SEA Games competition? Ang nangyari kasi 'di ba nung naglaro kami ng inibitahan kami sa Thailand ng Select 2 na. Nakita namin kasi yung mga players, nakita namin yung nakalaban namin. Parang yun doon pa lang sa naisip namin na kaya namin mas mataas na ranking kasi nakita namin yung before na naglalaro ako na pag sumasali kami ng liga doon, talagang never kami nananalo, di ba? Ngayon nung dinala ko yung team, di ba? Tapos yung nangyari nga is nakakuha kami ng bronze noon. Then yun nga, sabi ko sa coaching staff natin, pre, kaya natin to kasi yung team natin is talagang buo na talaga. May talaga ng marami pang experience sa laro. Kaya nagpapasalamat kami na nakalaro din kami sa yung Spikers turf na yan, na nakita namin yung mga bata. Then, yun nga, parang sabi ko, sige, chance na natin kasi nung time na nanalo kami lalo nung first game. Kasi parang, alam mo yun, yung first game namin versus sa Cambodia, parang, alam mo yun, nag-aanohan lang kami, nagsusukatan lang, ano yung pwede mangyari. Then, yun nga, masyadong nakita namin yung blocking namin naging effective. Sabi ko, ang laki ng chance namin ngayon para hindi lang bronze to. Sigurado makakapasok tayo sa championship round. Okay, Coach Dante, you played 2005. Kailan ba nagpalit ng ruling sa volleyball? Yung side out, kailan natanggal yun? Ang side, bali 99. 99. Do you think that helped sa Filipinos in terms of play, in terms of philosophy, in terms of
style? Hindi naman same lang din naman ang nangyari sa atin din sa Pilipinas talaga yung sistema ng paglaro. Kasi Okay. yung sistema natin kasi parang 'di ba nakita mo naman na ang players natin is maliliit, 'di ba? Tapos ang sistema natin is pang malalaki. Yung mga ganun parang ganun ang nangyayari. Kaya siguro nung nakita namin, 'di ba? Lumabas kami 'di ba ng Japan, na-experience namin, nakikita namin. Although kami nung time namin sa national team kasi wala parang kung ano lang yung alam na tinuturo sa amin ng coach, yun lang inaadap namin. Wala kami yung tipong kailangan i-pattern na natin sa international yung laro natin. Hindi Yes, dapat okay. yung kung anong meron tayo dito, halimbawa, dito sa atin makita mo, 'di ba? Yung sa laro natin is mabagal laro, pani combination, 'di ba? Kita mo naman sa international, more on backline, more on mabilis na play, service na malakas. More on ganun sa atin kasi dito parang alam mo, nag-steady lang kasi talaga yung laro natin pero although, syempre, may time naman talaga na maging effective dun sa ibang team, pero talagang sa international talaga na yung talagang caliber talaga medyo mahirap talaga yung sitwasyon. I wanted to ask, what was the magic that you brought into the SEA Games? Alam mo, ano lang yan. What was that magic potion? Ano ba na lang yung tiwala lang talaga. Tiwala lang. Siyempre, yung dasal namin na sa Panginoon na every time talaga may game kami, basta pumupunta kami na doon sa simbahan sa EDSA, 'di ba? Nag-pray kami na kailangan naming makuha. Then, yun nga, nakuha namin. Then, siyempre, intiyaga din talaga. Then, yung dahil sa NU US Ateneo na alam mo yun, yung talagang labanan talaga namin, mas tumaas yung kasi, 'di ba? Coach Oliver, ang ginawa niya, nag-Thailand siya, di ba? Ako, pagkatapos kung alam kong kailangan ko ng mas iba, mas angat pa na laro, pumunta ako ng Japan para yung laro namin maging ganun ng sistema namin. Hindi naman although makuha, pero mayroong ganung makuha konti. Yun, naging effective. Kasi importante talaga, yung tuloy-tuloy yung pag-aaral sa volleyball. Then, yung magic na, sinasabing magic, hindi. Siguro, may konting swerte, pero pinaghirapan naman ng mga bata kasi sobrang hirap naman ng binana namin bago kami makuha yung silver na yun. Saludo ako sa inyo with that SEA Games. Ang galing. As in, I'm getting goosebumps remembering that game. Iyakan pa kayo. Anyway, sige, Claro, I think, Claro, you have a question for the SEA Games? Coach, I think yung semis, napaka-wild yung crowd, napaka-wild yung commentary. Shout out to Denise of our sister show, by the way. Coach, I think you upset Thailand, if I'm correct. Yes. Coach, ano yung feeling? What was running through your head that time? As in, toot, or nag-wow ka ba, or nagka-goosebumps ka? What happened, Coach? Yung moment. Yes. Moment. Coach, sorry, may goosebumps ako ngayon, May goosebumps ako ngayon. Kinalibutan talaga ako nung time na yun. Parang alam mo, sobrang lutang yung yung utak ko na parang totoo ba to na nalo kami? Parang ganun yung ganung sitwasyon. Kasi, di ba, come from behind nga yung nangyari na yun. Sobrang, talagang halos mapayak pa talaga ako noon. Talagang, alam mo, napigil ko lang talaga. Pero sobrang kinalibutan talaga ako ng time na yun. Basta ako saludo. Jeez! Pero, alam mo yung nakakatakot doon sa Thailand game na yon. Coach, may secret weapon sila doon That number 2 guy, I forgot that name, pero Kitsida was playing that entire preliminaries, di ba? That number 15 guy from Thailand. Pero, hindi nila ginamit nung eliminations ng number 2. Yung siya, how can I describe this? Para siyang male version ni Jovelyn Gonzaga na napakataas tumalon. Yung left-handed. Yes, the left-hander. Oo. Lefty pa. Yes, Wow! Oo. Yes, bali nakausap na namin, medyo nag-feed din sa amin yung nakalaban kasi namin siya before sa ASEAN University Games. Mm-hmm. Ganun din ang ginawa nila. Na first game namin ng Thailand, first game namin sila, tinalo namin, hindi siya naglaro. Pero nung semi-final sila between Myanmar, naglaro na siya. Nagulat kami, grabe. Halos lahat ng palo, binibigay na sa kanya. Kaya nung championship namin dun sa ASEAN University, kaya kilala namin siya Kaya kahit yung sitwasyon na pinalo niya yung last point na outside, na backline,
same din na nangyari sa amin sa ASEAN University game. Kaya yung si ano na yun, kahit tinago nila, nakilala namin yung bata na ito yung laro niya, dapat si Brian ang laging nakaharap niya. Basta yun ang laging sinasabi ko na kahit ganong kalakas niya, basta si Brian ang nasa harapan, medyo mas lamang kami. Oh. I can remember that final point. No, Yes. yung 14-15, you were down 14-15, then I can remember there was a successful challenge that went in your way. Tapos you got that back-to-back points. Yun nga, that number 2 guy missed the shot. Pero you've mentioned the ASEAN University Games because I can remember I was covering the Spikers Turf that time. At ang nakakadaldalan ko si Coach Dong de la Cruz. He was the one who mentioned that you were in quite a dilemma because you were about to reach the semis and of course, inevitably, the finals because ang lakas naman talaga ng Santa Elena nun, the NU team. Pero that was the dilemma na pag umabot kayo sa Final Four, kasabay yun ng ASEAN University Games. Ano yung gagawin nyo? May iwan ba yung NU core? Dito sa Spikers Turf, tutuloy ba natin? O lahat tayo, pull out na lang tayo, punta na tayo sa ASEAN University Games. So that was a dilemma that time. And I think it turned out that you made, I don't know, the right decision because you were able to meet these guys in Thailand. I just want to ask, doon nyo ba nakuha yung vibe na nung nag-ASEAN University Games kayo na, uy, kaya to kaya nating mag-final sa SEA Games I'm just curious. Siyempre, yung sa decision making namin na talagang mas pinili namin yung international exposure kaysa doon sa dito sa yung Spikers Turf na yan. Then, yun nga, parang nung nanalo kami sa Thailand, nung first game na yun, sabi ko sa sarili ko, may nakaharap na kayo ngayon. Parang, sa sarili ko na, may tatalo na sa inyo. Kasi nga, sa nangyari na yun, parang, per set pa lang, lumamang na sila ng parang kampo behind pa rin kami, parang 23 na sila, tapos kami mga 19 pa lang. Tatlong set yung gano'n nangyari. Pero yun nga, parang sabi ko sa coaching staff natin na talagang parang tayo na yata yung may chance na. Tayo na yung pinanganak na tatalo sa Thailand. Parang kasi nga, tinalo namin nung first game. Then, yun nga, hanggang sa pagdating ng finals nga, natalo namin. Sabi ko, oo nga, may tatalo na talaga sa Thailand. Di ba? Yun ang laging sinasabi ko sa sarili ko. Then, sinabi ko sa coaching staff ko na may tatalo. Kasi, never kami nakaset. Yan, nung naglaro ako during my national team. Talagang tagal ko naglaro, 2001 hanggang 2009. Talagang, never, wala. Basta kailangan mo yung Thailand. Wala na, basta, ka na lang, maglaro ka lang, ganun lang ang mangyayari. Sigurado, patalo ka na. Yun nga, nakaramdam kami na may chance na. May pinanganak na matalo sa Thailand na ngayon. The confidence is there. I like it. hindi pala lahat talaga ng malakas is yung parang ma-maintain mo. Mayroon talagang susulpot at susulpot din. Oh. Diba? May weakness diba? din sila. Yes. Meron din pala. Parang gano'n. Ang ganda ng term na yun na ipinanganak na yung tatalo sa Thailand. At ayan na nga. Yes. Diyan na sila. So, I can just remember during that loss, wala pa yung gold medal game, but I can just imagine the mood in that Thailand camp. Even dun sa back in Thailand, that they were really devastated of what you guys did to them. I'm just curious kung ano naman yung mood afterwards dun sa Philippine side. I mean, not only with the team, pero sa mga nakakausap nyo sa labas nun during that time sa SEA Games. Alam mo, parang, lutang na lutang talaga. Alam mo, parang naglalakad kami sa sa nangyari sa amin sa pagkakapanalo namin. Kasi sobrang, memorable talaga yung nangyari na yun. Tapos, nagkakabiruan pa kami ng mga players namin na, no first game, salamat, mayroong mga benteng nanood sa atin. Kasi nanalo kami, di ba? After second game, grabe naman, coach. Magiging 40 na yan. Talagang nag-usap kami. Nung nanalo kami nung semis, coach, sigurado mapupuno natin yung arena. Kaya yun ang talagang sobrang nalatang talaga kami na alam mo sobrang saya talaga ng nangyari na yun, na nakuha namin yung panalo na yan talaga. Yeah. Humble naman, coach. Puno na semis. Kasi pero yun lang kasi mga players kami parang kasi 'di ba alam mo naman yung pag-win sa galaro talagang 'di ba nandiyan talaga yung manonood parang ganyan.
Yun nga, Ah, sobrang saya namin ang support talaga sa amin nung Sure. nung finals. So, yeah. I mean, hindi I was talagang hindi matawaran talaga. oh, totoo 'yun because I was just so glad that I did the gold medal game. Doon ko na naabutan yung Yes. team nyo. I was just a spectator nung eliminations at doon ko lang pero grabe. Grabe. Claudia, wala akong masabi. Yeah. Ako rin, I'm just listening. I'm living it again, watching it, and I could remember all the sportscasters also screaming in the background. But coach, ito, may trash talking ba kayo against Thailand? Or in Wala volleyball naman, in Or in general. volleyball? Volleyball in general. Kwento mo na kay Meron Coach naman. Dante. Meron naman. Same sa mga players kasi mablock mo lang yung isang play, talagang mayroon na yan eh. Kasi hindi siya more on salita eh, more on alam mo yun, yung action. Kapag nakablock ka, nakapalo ka. Kasi Titiniman yung mo lang. diba? Tinginan lang, diba? Yung tipong gesture mo lang kung ano yung ginawa mo. Medyo doon talaga parang trash talking talaga nangyari, parang naasaran na rin kayo eh. Tapos flex. Yes, mga ganyan. So iba yung Dito men's. dito sa basketball, talagang may salita talaga. Oh. Di ba kapag nag-spike, minsan, isa ka dyan, yung mga ganun, di ba? Tapos titignan mo kung saan na spike yung, or na-block, di ba? Tingnan mo lang siya, di ba? Parang doon lang. Kahit tingnan mo lang siya, pwede na yun. Mga killer looks. Oo. Kung baka if looks could kill, patay na lahat sila. No? But, yeah. Pero coach, di ba, merong isang player doon on the Indonesian side that took it to another level. It was Wayu, Radu Putuwayu. It was the number 20 guy. Yes. Number 20. You should Claudia at Claro. Kailangan mo panood yung Indonesian. And you have to look at that guy and see how he does his deal when it comes to trash talking. Alam ni Coach Dante yan. Yes, kasi alam mo naman sa Indonesian League talagang grabe daw talaga na mga liga, talagang asaran talagang ginangyari niya. Kaya yung yung middle blocker na talagang sanay talagang mang-asar. Kasi makita mo pa lang pag nablock ka na sigurado tingnan ka lang niya eh. Alam mo yun, tipong maasar ka na talaga sa itsura pa lang niya. Then yung kanyang action talaga, pati yung crowd, sinasama na niya. Parang, talagang sanay talaga siyang talaga. Yeah. Makipag-trust talk talaga sa mga nanonood. Parang sa sarap coaches binge ba? watch ng no? Sa coaches ba, mismo kayo rin nagka-trash talk? Sa mga ibang... Hindi naman. Hindi naman bawal. Baka ma-kick out kayo eh. Moro tinginan. Hindi kasi I wanna go back. Oo nga. Kay Coach Owe, kung nag-ano. Di ba siya emotional? Yes. Yan, kayo ba, chill? Nagkakatingin ba kayong dalawa? Nung una, tinitingnan ko siya. Nung bandang huli, di na ako tumitingin sa kanya kasi alam ko na yung ginagawa niya. Coach kasi friends sila Claudia and Coach O. Kaya tinatanong niya. Friends kami na Coach O. Kaya, shout out to Coach O. Magkikita nga kami bukas sa Zoom. So yan. Okay, Jay. Pwede tayo magkaroon ng follow-up episode dito eh. Yung magkasama si Coach Dante at si Coach Oliver. Hindi, alam ko na. Once things are safe, si Coach at si Coach Dante arm wrestling siguro. Face to face talaga. Pero go ahead. Ako okay na yan. Sige. For SEA Games, Coach. SEA Games year ngayon, what's in store? Alam ko medyo mahigpit ngayon yung preparations because of the pandemic. But how is the planning and the training going? As of now, talagang naghihintay pa rin kami ng magsimula kami. Then hindi naman masyadong di ba, pipilitin talaga kasi ayaw ko naman yung sitwasyon namin na yung preparation namin is sobrang easy na lang, di ba? Siguro paunti-unti. Then kung ano man yung goal namin ngayon na makuha yung goal, talagang kailangan namin pagtrabahuhan talaga. Kasi sa sitwasyon na yun. Pero sabi ko nga sa mga player ko na walang masyadong pressure pero alam mo yun, parang unti-unti namin ibabalik sa kanila yung nawala sa amin na dapat itong taon na to is yung magiging resulta talaga ng pinaghirapan namin nung nakarang taon.
noong 2019 na napigilan dahil alam ko na sana yung men's paangat na, 'di ba? Like UAAP meron ng prime time yung men's. Medyo napigilan talaga dahil sa naging sitwasyon. Yun lang, lagi ko lang sasabihin sa kanila na yun nga, panahon natin dapat tayo naman ang ibabalik ko sa kanila. Then we have to start talaga ng kailangan unti-unti. Hindi man namin makuha yung goal namin, pero pagtatrabahuhan namin kung ano pa yung dapat na para sa makuha ng team. Before I pass to Jay, Coach, may training na ba kayo or still online pa rin kayo? Ngayon, mag-start ulit kami. Kasi nagtigil kami nung last May kasi nga sa sitwasyon. Ngayon, mag-start ulit kami. Online pa lang. Pero sabi kasi nung PNBF, dahil mag-start na dapat kami ng June 1, kaya lang nagka-problema doon sa budgeting doon sa PSC. Siguro, nag-decide sila mga June 15, i-move nila. Baka makapag-start kami. Okay. Exciting times. Can't wait. Oo. Can't wait for that. Pero, Coach Dante, hindi natin maiiwasan itanong ito. Pero, just my final question for this one. The men's team are experiencing this kind of success. We wish we could say the same for the women's side, who, for the lack of a better term, is obviously struggling right now. Ano sa tingin nyo kailangang i-adapt ng women's team mula sa inyo para maranasan nila yung same kind of success na natatamasa? I know it's a hard question. It might be a controversial one, but this gotta be asked, di ba? Medyo sa akin mabigat, pero sa akin kasi move on na lang kung ano man yung mag-move on na lang tayo kung ano man yung meron sila dati, di ba? Dapat kung ano yung dapat gawin ngayon na alam natin natutugma dun sa international scene talaga na sistema ng paglaro. Siguro ganoon na lang yung ko. Kasi mahirap magbigay kasi as of now, sila pa naman ang successful pa rin sa kung ano man yung sa volleyball sa Pilipinas 'Di ba? Ang problema lang nila is yung sa international scene talaga. Sa akin basta move on na dun sa nangyari. Then kailangan na lang talaga ngayon magkasap na lang talaga kung ano pa yung pwedeng ma-improve ng women's team sa international scene talaga. Then yun nga, kailangan talaga move on. Move on. Pero word of the day, move on. Words of the day. You can see that it's promising because the national team is a very young core right now. Papasok yung mga Faith Nisperos, the Eliza Solomon na grabe na kalain mo pag tinignan mo sila, they're just teenagers pero titingala ka because they're all 6-footers right now. Kaya nga sabi ko sorry na lang siya, magbubo na lang dun sa mga talagang na alam mo yung mga na pwede nang para mabago naman yung yung takbo ng women sa international. Kasi dito talaga sobrang successful na ng mga women's team sa Pilipinas Talagang na-adapt na yung mga yung mga fans kahit na hindi naglalaro ng volleyball, nagugustuhan na yung mga women's team player talaga. Yeah, sorry na sagot. It's just a matter of time. Talagang wala akong may sagot I think we are all in consensus that it's just a matter of time na ang women susunod din, sabay yan. Tabi yan, men's and women's, they're on that same high level of pagdating sa competition. Claudia, you have the honor of asking the final question for Coach Dante. Coach Dante, this is completely not a volleyball question. You're in the Air Force. You were in the Air Force, no, Coach Dante? Yes, sir. Yes, ma'am. Nakalipad ka ba ng aeroplano? No, ma'am. Bali, enlisted personnel lang po ako. Okay. Akala ko nakalipad ka tatanungin ko sa anong klaseng jet plane. Bali, ma'am, yung mga officer na talagang sila yung nagpapalipad talaga ng mga aeroplano. Kasi gusto kong tanungin kung nakaland ka, kung naging Iron Eagle, Top Gun, yung mga bago yung mga aeroplano just imagining na nasa Top Gun kayo, na parang Top Gun mode kayo. Diba? Tapos volleyball coach. But you can ask this one. Kung nakaranas siya ng skydive,
Oo naman, I'm sure. Oh. No? Wala. Coach, skydiving naman after mag-block, di ba? Taas ng talon mo kasi. Yun. Okay, wow. Wala ako. Moron talaga. Oh, Okay, so grabe. okay na ako. Good. Oh, ang sayang kwento nito, Coach Dante. I wish we could do this again face to Thank you sa face. inyo. Thank you. Oh, Thank you, pero thank you, thank you. final message to the fans and sa mga gusto nyong batiin, the floor is yours, Coach Dante. Siyempre, una, salamat ulit ako sa inyo sa pag-invite ko. Naka-experience ulit ako na, alam mo na, sitwasyon na hindi ako masyadong sanay magsalita. Although, nag-enjoy ako sa inyo sa ano man yung na-usapan natin. Maraming salamat sa tulong sa inyo. Then, siyempre, sa lahat po ng volleyball fans dyan, maraming salamat sa suporta. Sana tuloy-tuloy pa rin ang suporta nyo sa amin at di lang sa amin, pati sa women's volleyball team. Sa Beach Valley, sa darating na SEA Games, maraming salamat ulit sa suporta. And sa inyo rin po. Yeah, thank you very much, Coach Dante. Thanks, Coach. Very nice. Coach, Oh, nice seeing you. And Coach, we'll just hopefully put we you can backstage. we'll just put you backstage and hopefully magawa natin to face to face, no? Kasama natin tabi sila si yes. Coach Dante at si Coach Oliver Almadro. Magandang coffee table talk Pwede. yun, no? One-on-one. Oh, yan. See you, Coach. Thank you. Coach, Actually, lagi ka ikaw naman lang, Coach, backstage. Thank you po. Oo. Thank you po. See you backstage, Coach. Fun talk, guys. I mean, Coach Dante, I know, tagal na namin magkakilala. Back in Spikers Turf, alam ko na nasabi niya kanina napakamahiya niya, pero ang dami niyang nakwento mula nung player slash coach slash student siya hanggang he's the, masasabi natin, parang godfather of men's volleyball. Claro. Yeah. Given that, it's very humbling to see Coach is leading the program and he's such a soft-spoken guy. Coach lets his players and his coaching do the talking. And doon talaga ako na-inspire. And when Coach mentioned that story, Jay, yung lefty, skin out nila, you see that Coach is the guy. Coach is the guy to lead the national team for men's volleyball. That moment right there. Because skin out na, they're doing their homework, and they have the experience. You have the experience, of course, and those are the types of people you need when you're playing in a tournament like the SEA Games. Claudia? Yeah, ako, like, the SEA Games for me, when I watched that match, with, yun nga, sabi ko sa'yo, parang gigiba natin ultra. Yes, it's still ultra to me, 1980s, 90s yun. I thought it was gonna fall, and that hopefully that would bring up the men's volleyball awareness here in the Philippines. No, we need that for them. But what I like by Coach Dante, from what I've heard, yun nga, he empowers his players to do what they want to do. And I think that as a coach, that's a very good coaching philosophy, diba? The empowering of the player. Bahala na they have to book their own ticket, they have to do that. Para matuto sila outside of volleyball, matuto sila to do their skills also outside of volleyball, not just inside the court, but also outside the court. And that's for me, that's a very good coach. I buy into it 100%. Yes. Diba? Kaya empowerment. Yes, that's true. A very powerful tool to produce, sabi nating world-class caliber players. That is what Coach Dante Alinsunurin brought to the table dito sa men's volleyball. And that, guys, this is a fun episode number 50. We are nearing our anniversary right here, guys. Yeah, we've got this far right here. And guys, again, we'd like to mention that you are listening and watching to Who the Heck Are We as part here on the Globally Ballin Network. Again, you can catch all the episodes, past, present, and the future episodes of Globally Ballin Network on Spotify and on YouTube. So you better hit that bell button, subscribe to our shows at the same time so you can also find out the other shows of the Globally Ballin Network. Nandyan, nakakasama natin ang Globally Ballin Podcast presented by Aaron Aronson that talks about the different sports, different news, and other views here and around the globe. Also part of the Globally Ballin Network is 5 Minutes With, which break down game tapes, films, analysis from the players themselves from different sports. And also we have Hang Time with Denise Densai
baka marinig nyo din doon si Coach Dante Alinsunurin, si Coach Oliver Almadro, baka marinig nyo din. You have Denise Dinsay taking care of all volleyball stuff here on the Globally Ballin Network. Of course, we have an eternity of basketball with Noel Zarate, Charlie Cuna, and Sid Ventura. All the Philippine basketball greats on that show. You can hear their stories on an eternity of basketball. And once again, we'd like to thank our sponsor for this episode, Chops to Go. Tender, yummy chicken treats, and with chips on the side. You can find the branches at SM Bikutan, SM South Mall, and SM North EDSA. And to Cuts Apparel, thank you very much for our gear. Get your biking polo shirts, corporate and sports Ooh. uniforms from Cuts Apparel. Thank you very much. And this has been episode number 50 of Who the Heck Are We? Thank you very much, guys. All right.